na kanyan eh. Kaya pinanulat ang kaya ko. Kabukas na akong ibatod sa ito. Ba't niya susuko? Nag-isip mo nga bang ikasususwana? Yun niya ako. Pero sa hinita mo.
Yeah. A few moments later. Kagandahan mo. Pwede na, Tet. Ah, wala ko yung video. Send mo na yan. Pasok na. Ano ba dali ako may tamas na bungi-bungi niya? Ayaw nilala ko. Kung siya malangas, wag. Pakala na sakit ang loob niya. Ayaw nilala ko.
Ay, alang no U-turn na, no? Hindi tama U-turn. Hindi mo yo. May sangkot ko sabi mo kasi kaya, pati may kuya 90, abab, honor ko. May tanggol na sa liga. Kaya ano, ay, nakakaya rin late na ako, 91.something niya. Kahit niya pang certificate, honor mo kaya. Honor student, kala ko na apple, 5.11, 42,000 niya, kinali mo. Hindi na makapag-email na yung hindi na ba? Balo na nga kanyang na. Oo, balo na nga kanyang. Ay, saka yung may kipustahan kayo. Oo. Ay, kung dito niya. Ano, lang yun.
Siguro malapit ka. Ano, any card? Uni oil. Ano? Uni oil pa yun. Nangigilo pa din, lumpol. Ika. Kaya ako may 6:30 pin. Baka prepare na ako. Kanya marami. Kaya ganti ko pa bukas. 5:30 pa makakain na ako. Baka prepare na ako. Ano kanya. Bukating pulis ka rin, no?